Ligaw. Ligaw? Ano nga bang ligaw? Paano nga ba manligaw? Pwede ba manligaw? Is ligaw even essential? Let's talk about it. Hello and welcome to Hija Hijo podcast. My name is Bea. And I am Kelvin. And for this episode, we will be talking about ligaw. So, ligaw has existed for many centuries, but people still have a lot of questions about it. Yeah, pero ano nga ba kasi talaga ang ligaw? Especially in the Philippine context. Ano ba yung difference ng courtship and ligaw? Yeah, because, when you translate ligaw into English, it's courtship, but the meaning is very different. Ang courtship kasi there's like an exchange between two people. It's a phase where they get to know each other. Yeah. Pero ang panliligaw sa Pilipinas, ibang-iba, diba? It's like more of persuading somebody to be with you. Rather than courtship, it's like your dating phase na. Especially back in the day, very uso yung grand romantic gestures. True. Na-witness ng mga lolo't lola natin yan, di ba? Na kailangan, kapag nanliligaw ka, ipagsisibak mo ng kahoy, ipag-iigib mo ng tubig, ano pa? Right. Harana. Minsan, magbibigay ka ng bangus o kaya mga prutas sa magulang, no? So, yun nga, kapag traditional ligaw, hindi lang yung babae yung nililigawan mo. Pati yung pamilya, nililigawan mo. Pati yung mga magulang. Right. Dati, dapat talaga na you should ask the person's parents first. If pwede ka ba manligaw. You can't go straight up to the person that you like and say, pwede ba manligaw? Hindi, diba? Yeah. You have to ask the permission of the father, the mother. Ganun katindi. Nakakala mo papakasalan mo na, diba? Kasi Yeah, ngayon nangyayari yan. Pero kapag pamamanhi ka na, diba? Pero pag mga boyfriend-girlfriend stage pa lang, especially kapag manliligaw, minsan nga, boyfriend-girlfriend na, hindi pa alam ng magulang, diba? Sorry, ma. Ayan. So, sobrang importante na involved ang mga magulang before. Kasi, yun nga, pag hindi ka gusto ng parents, tapos bigla ka na lang ng harana sa tapat ng bahay nila, malaking tendency na mabuhusan ka ng ihi sa arenola. Yes! Yeah. Well, with sa case naman ng grandparents ko, my lola told me na parang pinag-usapan lang daw. My lolo asked permission from my lola's uncle or something, and then parang pinag-usapan lang nila, and then they were like, oh sige, pwede na. Or kung gusto niyo magpakasal, pwede na. Nasa right age na naman. Talaga? Yeah. And also, after my lolo died, may nanligaw pa sa lola ko. Ooh, yeah, it was so hair. cute. Na, there was this lolo who brought his his keyboard sa front of the house, tapos nag-perform siya for my lola. Hinaranahan siya. Wala naman ang buhos ng ihi. Wala na. Yeah. Anyway, so yun nga, going back, sobrang iba ng style ng panliligaw before. As in, sobrang ma-effort, and yun nga, kailangan involve yung parents. Which is very different sa case ngayon, sa modern type of panliligaw. Kasi paano ba nanliligaw ngayon? Mas casual compared sa dati. Chill lang. Chill lang, diba? So, minsan nga, nagsisimula yan sa chat. Diba? Kakusapin mo sa chat, minsan add mo sa Facebook, tapos pag nabetan ka ng girl, diba? So, swerte mo kung re-replyan ka. Kung kakagat doon sa linya mo na pwede po bang makipagkilala. Don't do that. Well, may mga kakilala ako na gumagawa nun. Did it work? May kaibigan ako na gumagawa nun. Oo! Girlfriend niya na ngayon. Oh, well, congrats. Isang gestures ngayon para manligaw is yung Grab food. Yeah. Ayan, sobrang applicable niyan ngayon kasi ayun Pandemic, and then wala nang date. True. So, and bawal din bumisita sa bahay. Exactly. So hindi mo makikita. Pa-deliver mo na lang. True. Hindi mo makikita yung girl. So, hindi mo siya matitreat ng mga pagkain na gusto niya. So, wala. Grab food talaga yung option. Pero, yun nga, prior pandemic, maraming
ways para manligaw, lalo na kung estudyante ka. Pwede ka manligaw sa school. Hindi mo na kailangan pumunta sa bahay. Pero I'm not saying na kapag nasa school ka, manliligaw ka. Make Siyempre, sure that you go to school para mag-aral, not manligaw. Oo, dapat mag-aaral ka pa rin. Yun ang priority natin, di ba? Pero, syempre, may mga break time tayo. So, yun yung gagamitin natin. Libre ka to sa recess. What do you want? Ako, personally, I don't suggest na manlibre sa recess. Kasi, pera ng nanay ko yun. Pinaka-usual way of panliligaw ngayon is through chat talaga. Siyempre, kasi kapag nanliligaw ka, kailangan nagbibigay ka ng oras sa nililigawan mo, di ba? And by actively talking to them, kapag may free time sila or may free time ka, kinakausap mo or kinakamusta mo, yun. So, nafe-feel nila na, ay, concern sa akin to. Ay, kaya na itong magbigay ng oras sa akin. Ayan. So, kaya lang minsan may mga tanong na kumain ka na ba? Yeah, I hate that. Talaga? Yeah. Kasi, what's the point na tinatanong mo yung girl na kung kumain ka na ba? Nag-breakfast ka na ba? I mean, bakit? Pag hindi pa ba ako kumain, papakainin mo ako. Kaya hindi kita tinatanong nun eh. Yeah, it's a good thing. Pero yun nga, kung merong isang bagay na I think similar with traditional way and modern way of panliligaw, I think it is the gift-giving aspect. Kasi parehas mapa-traditional, mapa-modern, lagi kang may binibigay. Diba? Lagi kang gumagastos. Lagi kang gumagastos, yeah. So, kunwari ngayon, maliligaw ka sa office kasi nga hindi na diretso sa bahay, diba? So, sa office, pwede ka manligaw. Mag-iiwan ka lang minsan ng kape or ng food sa desk ng nililigawan mo. Like, mauna ka talaga pumasok, kaagahan mo yung gising mo para lang makabili ng Starbucks or McDo coffee. Tapos ilalagay mo sa desk ng nililigawan mo with smiley na, good morning. And in the case naman na kung yung babae yung nanliligaw, because let's face it, in modern times, pwede naman ligaw babae, diba? True. Usually yung magbibake ka, magbibigay ka ng cookies, or sa office mo nga, 'di ba? May nagbigay ng Revel bar dun sa friend mo. Pati tuloy ako napadamay kasi ako yung taga-abot eh. Mapa-modern panliligaw or traditional panliligaw, it still involves pagsuyo or pagkuha ng loob doon sa nililigawan. But kailangan nga ba talaga 'yon? Well, for me, no, not really. Because I think it's kind of a waste of time. I would prefer to get right into the dating phase where wala nang pagkukunwari, wala nang mga whatever gestures there are. I mean, I want to know the person right away. Because ang palagi kasi sinasabi sa mga girls kapag nagsabi sila, ay, may nanliligaw po sa akin. Sasabihan kami na, okay, pahirapan mo muna. Kapag pinahirapan mo, mas tatagal kayo. Or hindi siya, hindi ka lolokohin kasi nahirapan siya na True. to na manligaw sa'yo. And sa akin naman, what's the point na papahirapan mo yung person? I mean, may timeline. So, let's say na, you're sure na, I like this person. I kind of want to date this person na. Pero sabi kasi na mama, kailangan ko pahirapan. So, papahirapan mo for 6 months. Manliligaw yung lalaki sa'yo for 6 months. Then, after that, sabihin mo, okay, let's start dating. And then, when you start dating pa lang, dun pa lang naging comfortable. Yeah, natatanggal yung parang facade na I'm a good person. Kasi it's a whole charade. You always have your best foot forward pag nanliligaw ka. Agree. And when you start dating, hindi mo naman malalaman kaagad na this person is not the right person for you. Matagal pa. So that's maybe another 6 months. Kasi syempre, okay, let's start dating na. He won't announce naman kaagad na, oh, by the way, I'm a manipulative sad boy who is intimidated by career and personal growth, and so I have crab mentality. Also, I have no realistic life goals. Kaya,
gusto ko lang talaga is magpa-cool, ganun, di ba? Yeah. So, and, ayun, so, if you skip the whole ligaw thing, or not really skip totally, if you skip yung playing hard to get part, you're gonna save so much time and you're gonna find out the truth about the person right away. And yung sinasabi nila na kapag hindi ka nagpa-play hard to get, that means you're easy to get naman, which I don't totally agree with, because if you can make a decision right away, you can figure out what you want, and what you want is that gusto mo to date that person, and then you immediately start dating that person. That doesn't make you easy to get. That makes you a go-getter. So, go get your man, queen! Lalo na kung kilala mo na yung guy, no? Like, may background ka na sa kanya. Kilala mo na siya from office, or diba? or from school, diba? And if a man thinks na you are easy to get just because hindi siya nahirapan sa panliligaw sa'yo, girl, that is not the right man for you. So you better stay away from that man, queen! Anyway, so how about you? As a guy, gusto mo ba na nanliligaw, or do you think na necessary yung manligaw sa babae? Hindi rin. Unang-una, magastos eh. Diba, Yes. Imagine spending such amount of money if hindi mo pa naman totally kilala yung girl, diba? And especially as a young adult in this time and True. age, you need that money for your future. Exactly. You need to save up. Oo. So, hindi ka pa sigurado kung magiging girlfriend mo yung babae. Or magiging wife. Or magiging diba? wife mo, diba? So, why not ipunin mo muna yung pera mo, and then kapag naging kayo na, saka mo gastusin, or saka mo i-treat yung girlfriend mo ng mga dates or ng mga gala, diba? So, that would be more fun. Paano kapag may karibal ka? Diba? So, Totoo isa ba talaga yan. yung karibal, though? Ayun nga eh. So, maraming lalaki, maraming guys, ang natatakot kapag may karibal. Kasi nakaka-paranoid naman talaga kapag may karibal ka, diba? Tapos, mamaya, kachat mo yung nililigawan mo. After ilang minutes, hindi na nagre-reply. Mapaparanoid ka minsan eh. Na, uy, baka mamaya si Bentong naman yung kausap na ito. So, Bentong yung kausap ni Marites. si Bentong yung kausap ni Marites, diba? So, medyo kakabahan ka. And, yun nga, paano kung hindi ka gusto nung nililigawan mo, tapos ang dami mong binibigay? Kasi naikipag-compete ka dun sa karibal mo eh. Mas gusto pala ni Marites, si Bentong. So, kahit anong compete mo, wala, hindi ka talaga magugustuhan. Sayang pera mo. Sayang lang ang pera mo. It's much better if we will focus more on getting to know each other than pag kukunwari na ito ka, like, magbibigay ka ng mga regalo, kahit labag naman sa loob mo. Diba? Kasi alam mo sa sarili mo na hindi mo pa kaya magbigay eh. And Right. mas gugustuhin mo na mag-save na lang muna. Diba? And ito us girls, syempre, we don't want to be liked for, let's say, our looks or for our bodies. We want to be liked because of our personality. And I think that's also the same for men, na you don't want na sasagutin ka ng babae because of your grand romantic gestures and because of the gifts that you give. Kasi eventually, what if something happens and hindi mo na yun mabibigay sa kanya in the future? True. So you want somebody who likes you for your character and Exactly. Hindi mo nakikilala yung tao eh. 'Di ba dapat yun yung nangyayari during ligaw stage? Makilala nyo ang isa't isa. But, if you're just wearing that facade the whole time, then hindi nyo nakikilala ang isa't isa. True. 'Di ba? So, nawawala yung purpose ng panliligaw. Kaya nga sabi mo kanina, sayang lang yung time. Eh, totoo yun. Sayang naman talaga yung time. So, dapat... Pero this is just based on our experiences and our opinions. Because, I mean, may mga little girls talaga na ever since meron silang fantasy that they want to fulfill, na siguro dream nila, pag laki ko gusto ko yung guy na manliligaw sa akin, ganito gagawin. Okay, that's fine. That's your Agree. preference. And I mean, there are also people who are hopeless romantics,
And that's how they express their affection towards someone. So, if you're a guy na gusto mo talaga magbigay ng gifts and, pakiligin yung babae, okay lang din. Tip ko sa mga guys, kung kayo ay manliligaw, let's make sure na magpapakatotoo talaga kayo. Kasi yun naman yung importante. Dapat totoo ka sa nararamdaman mo and pinapakita mo na hindi ka nagkukunwari. Kasi isipin mo kung lagi kang mabait, 'di ba? Minsan nagiging doubtful din yung mga babae na ba't sobrang bait nito, 'di ba? Ayan, sabi nga ni Big Brother sa PBB, importante magpakatotoo ka, 'di ba? Lastly, isa sa mga reason kung bakit medyo alanganin ako sa panliligaw is because it can be stressful and it's some sort of a mind game na kailangan babasahin nyo talaga yung isa't isa. 'Di ba? So, minsan 30 minutes din nagre-reply, mapapraning ka na eh. Ano kaya ginagawa nito? Minsan may isip mo, may nasabi ba akong di maganda? So, parang hindi kayo nagiging komportable sa isa't isa, which is yun dapat yung goal, maging komportable kayo sa isa't isa, 'di ba? And aside from that, dapat nagbi-build kayo ng trust sa isa't isa. Kasi doon papunta yung relationship eh. Dapat merong foundation, dapat merong trust. Yeah, and because it is a mind game, it starts off na parang may boss True. sa relationship, diba? So, rather than building this relationship with your future best friend, it's like kinokondisyon mo lang yung mind mo na sundin mo yung isa, diba? Exactly. Finally, sagutin na natin yung question, is ligaw really essential? It's for you to find out. No. But, lugaw is essential. If you like this video, please comment, like, and subscribe. And don't forget to hit that notification bell down below so you will be updated every time we upload new videos. Kita-kits sa mga susunod nating kwentuhan. Paalam! Sydney, tagal-tagal ko na nanliligaw sa'yo. Kailan mo ba ako sasagutin? Hindi pa nga pwede. Strict parents ko. Bakit hindi pwede? Hindi ko maintindihan. Nasa tamang edad na naman tayo. 5 years old na ako. 3 years old ka na. Okay, ito na lang. Pag naka-reach ng 2,000 subscribers si mommy at daddy, sasagutin na kita. Ni,